Padilla. Dito na po tayo ngayon sa Uber. Naka-live po tayo ngayon. Uber talaga. Hi sa lahat ng mga viewers ko at sa mga fans out there. Shout out sa At sa lahat ng viewers kay James Red. James Red. Red. James Red ha. Kaya pula talaga yan ha. Nabati ko si Jaime, pula. At kay Alexa, silo po. Local version. Sinasabi ng mga Arabo, I love Philippines. Gawa ng ganyan. Cheers lang. Hi, Tin. Okay, Jay. Kamusta ka na, Tin? Hi kay Dexter Salutan. Hello po. Tin. Nasa Sige, wala ah. si Morris. Hello po Morris sa na ano. namin para alam mo kung nasa Thank you po sa like. Yan po. Tsaka Para dito na po mo tayo kami ngayon. Quiapo dito. Yes, dito po kasama po natin si Kuya Tingnan Randy. nyo yung Para ano. alam niyo. Hi Kuya Randy. Opo, para na kami Quiapo rito kasi hihingi nila. Yeah. Salamat. Andito po tayo ngayon, papunta pa tayo sa shoot. At kasama ko ang pinaka-famous na DJ. Driver na. DJ. Ano daw? Yung totoo. Pinaka-famous Hi talaga. DJ. Hello. Hello, Saan na ba tayo? kaway-kaway naman dyan. First name niya, Mr. Yes. How's your day? Saan na ba tayo? I'm fine, thank you. Keep the change. Give the chance. Ay. Chenso. change daw. Keep the chains. Saan na I'm tayo? Hi fine, po. thank you. Keep the change. Saan na tayo? Hello po sa inyo. Tuloy lang natin. Kaway-kaway yung naman pagka-live dyan. natin. Hi kay Andrew. Hi kay Andrew. Present Silvestro. ka lang ha. Ayusin mo yan ha. Night. Naip. Okay. Pa-shoutout daw siya. Okay po. Thank you po. Hi Gia. Gia, sama ka sa amin. Hi to Sunod ka, Alexander. malapit lang sa Gia. What is this? Padilla. Gia, Alexander. Sama ka. Salamat po sa pag-view. Saan ka? Susunduin ka namin Gia. At saka kay Gilbert Gomez. Yan, Hello ano po. mo, nakakay doon. Diyan. Si Gia. Eh, tayo dyan. Diyan. Si Gia. Kanina nakanonood ka sa akin. Walang masaganag din. Hi kay Eileen Silvestre. Hello po. Grabe yung viewers Pahay daw natin. kay ano kay Kuya Randy. Eileen Silvestre. Hello po. Tuloy-tuloy lang ako. Ay, kanina 2,000. Papunta po kami sa shoot ngayon sa resort. Ituloy-tuloy niya lang ngayon Okay. pagkasusuporta. Masyado po maingay yung mga ano ko. Ikaw Mga na. kasamahan ko dito. Ay, Huwag kayo ito sila. magsasawa. Oh. Ay, tutuloy ho lang natin to. Sa mga Si walang- DJ Joseph po ang ano dito, Sorry ho, host sa po mga ngayon. pinita, Ang ano pinaka 1,000 na lang yung viewers ko. pinakasikat na 1,000 na lang? host. Oo. Wala ba? Di ako makapag-live. May ano po siya dito sa Sorry, di ako makapag-live. dito sa ibang country, may ano po siya dito, best. May dito. ah, Wow, ha? Dito na tayo sa mga Di ba, production sito ng- yan? ng Saudi. So slow. Sa Jeddah ho tayo, papunta Hi kami kay sa Silvestre. Hello po. Salamat sa Kaus pag-view. na, kaus na, oh. Ang sabi niya sa akin, saan ka daw punta rin? Balita yan yung news. Pupunta po kami sa ano sa resort. Kasama ko sila. Oh. Kasi wala kaming ano ngayon. Walang work. Kaya enjoy muna, ha? Black talaga ako. Hi kay Eileen Sebastian. Hello po. Totoo. Hi kay Eileen. Paano daw siya? Pa-hi daw kay Joseph. Oh, ayan na. Oh. Totoo. Walang magawa. Hi kay John Cedric. Hello po. Sino yung mga binabati mo? Puro lalaki. Eh, nakano Mga na kay yun. John Cedric at saka kay Rinalen Gomez. Hello po. At nag-hello si Miss Ivy Aguas. Hello po. Clarice, Arroyo. Hello po, Ma'am Ivy. Hello po siya. May Alive po nag-PM siya po ngayon. si ano, PS Duterte. Opo, malapit na po kami Kamusta po, ngayon. Mr. Duterte? Ang iba sa amin medyo nakatulog na sila kasi masyadong mahaba-haba yung biyahe namin. No. Hi po kay Jason Sebastian.
Hello po. First time ako Sorry. Oo, marami po kami. But we cannot go inside there. ikaw pala yung nakikita ko. Matulog ka ba na maayos? Wala nga, 3 hours lang. Wala ba? Kaya palang bigyan niya ng resort. Pabati po sa lahat ng mga kasama. Hello po. At saka, malapit na po kami. Dito na tayo sa Papasok na sa po group kami. chat natin. Okay guys, maano nandito na. Sa group chat, sa group chat natin. Sige po. Pero paano ba to? Yan. Kailangan may request ko ng... Kay Jilin. Sama ka sa... Ay. Kay Jilin Lapus. Hello po. Hindi niya alam kasi. Jaylin Lapus. Ano ba ang Andito po kami on the way to resort. Ako ay dream. Enjoy nyo tayo. Tingnan nyo yung mga resort ha. Oo. Daanan natin ang Greenland. Baka kasunod Dreamland. Kay Marvin, what is that? Daniel Rivera. Kay Marvin Minaj. Bago mag-Rim Rivera eh. Hello po. Asya na ada Rim Rivera. Huwag ulit Yan na. gabon na rin. Malapit na. Gabon? Saan kaya? Rim Rivera. Gabon na rin Rivera. Okay. Ay! Bago mag-dream. Dream. Malapit na po tayo. Nasa Rim Rivera na tayo. Wala, Blue Beach. Hindi, tingnan niya sa ano niya. Sa Google. Sige po, salamat mag-like sa tag-view. Dito na ka tinitignan na nga eh. Makikita rin naman